Yo mga ka-Chols, once again, nandito na naman po kami, ka-Chols TV. At ngayong araw na to, panibagong vlog, panibagong kalye survey naman po tayo ngayon mga ka-Chols. Kaya nandito po kami sa bayan ng municipality ng Canacman, Camarines. Malapit lang po sa amin to, Calabanga, malapit lang po sa amin to. At alamin na po natin ngayon yung mga napupusuan ng mga taga-Canacman yun. Saka nga pala may mga shoutout po tayo dito sa mga kaibigan po natin sa mga YouTube po, sa mga nagko-comment po sa amin. Shoutout kay Renz Channel, Roberto's Vlog, OFW, Castellano, Joshua James, Barangay, Borogay Millares, yan, lagi yan sa amin nanonood. Si Sir Joey Gonzaga, OFW from Korea po yan mga ka-Chols. Saka si Sir Baloters 2020, nasa Abu Dhabi siya ngayon mga ka-Chols. Yun. Well, bali, umpisahan po namin itong vlog na to. Teka lang po, may shoutout ka ba po? Opo, ito naman shoutout sa masuli na taga-bilin ng ice candy. Kay Renz Charm, kay Kate Efren Absalon, kay Ira Juris Versosa, kay Hannah Nicole Carillo, tsaka kay Ann Lirio. Ito, sa lugar po namin to doon sa Taga-Takulog po yan, mga shoutout nga pala sa mga barangay namin sa Takulog sa Calabanga. Shoutout po sa mga kapitbahay po namin dyan. Shoutout po. San Roque, Takulog, Calabanga. So ito yung mga batang binagbilan din po ka namin kanina ng Biniribid. Yun, nagpapa-shoutout sila. Yun, shoutout sa kanilang lahat. So hindi na namin patatagalin mga ka-Chols. Umpisahan po namin kalye serving yung araw na to dito sa mag-alas 5 na mga ka-Chols. Late na kami So paano? Umpisahan natin dito po sa bahay ng Canacman. So guys, dito tayo mag-start, tapos paikot kasi maliit lang naman tong parang market dito sa Canacman, pero kumpleto sila. Maliit lang yung Canacman pero kumpleto sila, lahat-lahat na alos nandito. Sige, mag-start tayo dito. Start tayo kay ate. Ate, hello po. Ate, survey lang po kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sorry, siyempre, Bicol. Si Lenny po. Lenny. Yung vice niyo, ma'am. Si ma'am si Lenny. Yung vice niyo po. Sa baba. Sila na, Kiko Pangilinan. Si Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Gusto ko lang. Okay po. Ma'am, pa-subscribe po. Ito po. Ma'am, kayo po. Presidente niyo. Yung vice niyo, ma'am. Si Kiko din. Bakit ma'am si Kiko? Kasi po, Hindi mahirapan. hindi, asawa siya ng idol ko. Okay po. Ma'am, dito ma'am, pa-subscribe. Dito niyo po panoorin. Ate, ikaw butante ka na? Hindi pa. Ma'am, kayo? Presidente niyo po. Yung vice niyo, ma'am. Ako na si Doc Willie na lang. Oh. Ma'am, bakit si Doc Willie Ong? Ano siya doktor eh? Libre ko. Libre doon. Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin. Ayun. Ma'am, kayo? Si Dr. Willie. Si Lenny din si ma'am. Yung vice niya, ma'am. Titi ko pa nila. Bakit ma'am si Kiko? Dahil mahirapan yung si President siya. Para tandem sila, ganun ma'am. Okay ma'am, salamat po. Pa-subscribe po. Tatay, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lili po kami. Si Lenny, si tatay. Vice President po. Kiko, Bakit po si Kiko? para ang magkatandin sila, wala naman na mayor, swimming ko yan, okay sa moya. Okay, tatay, salamat po. Tatay, dyan nyo po panoorin. Pag di nyo po alam, paturo po kayo sa apo nyo. Kaya sa kakilala. Opo, sa YouTube po. Sa YouTube po yan. Salamat po. Ate, salamat. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Kasi, ano po, siyempre kay Roberto po tayo. Si Lenny, si ma'am. Yung vice ni ma'am. Si Kiko na rin po. Bakit po si Kiko? Para po, priorities po tayong hindi ka, po ni Lenny Roberto. Okay po, salamat ma'am. Dito po, pa-subscribe po. Salamat.
dito naman tayo. Ano tayo, sir? Sir, survey lang kami sa YouTube po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo, sir? Kiko, Tito Soto, Kiko. Kiko Pangilinan po. Bakit po si Kiko? Para tandem yan sila ni Ni Lenny. Okay, sir. Sir, dito po sa YouTube. Pa-subscribe po. Salamat. Ito si sir. Sir, excuse me. Survey lang po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si sir. Manang iba. Sir, yung vice. Kiko. Bakit po si Kiko? Para mag-aranuhan na. Tandem na sila. Okay, salamat. Sir, sa YouTube po yan. Diyan niyo po panoorin. Ito naman po, sir. Sir, butante ka na? Survey lang, sir. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo, sir. Kiko. Bakit, sir, si Kiko? Para magkatandem na. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube yan, panoorin niyo po. Ma'am, kayo po, presidente niyo po ngayon darating po. Yung vice niyo, ma'am. Bakit mo si Kiko? Okay po, salamat. Ma'am, ito sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Subscribe po kayo. Salamat. Dito naman tayo. Mga ate, butante na kayo? Hindi pa. Ito si Sir. Sir, survey lang kami. Ayun, sir. Sir, ba, butante ka na? Survey lang, sir, sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo, sir. Si Kiko po. Bakit si Kiko? Siya po yung kalyado ng namin. Okay, salamat po. Ma'am, kayo butante na? Sa YouTube yan, sir. Subscribe kayo. Presidente niyo, ma'am. Si Lenny po. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Bakit ma'am si Kiko? Dahil po kay Lenny, kamag-anak po natin. Okay. Ma'am, sa YouTube yan. Subscribe po kayo. Ma'am, kayo, butante na? Hindi pa. Shout out na lang kayo, ma'am, sa tindahan ni ma'am. Bili na kayo. Shout out na kayo. Pa-subscribe na po, parang sa daw. Parang po daw sa YouTube. Sige, shout out namin, kuya. Comment nyo, ha? Opo, Para comment shout out yan, sa, comment yan. sa next vlog. Salamat. Thank you po. Mother, survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, Lenny po kami. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Ay, di po siya kung si isa. Sa baba po. Sino lang ang vice ni Lenny? Yan na lang po. Si Kiko, ma'am. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po. Subscribe po kayo. Salamat po. Saan tayo? Dito tayo kay sir. Kay sir muna. Sir, ayaw. Dito tayo kay sir. Ay, tapos na si sir. Salamat po. Dito tayo sa kabila. Dito naman tayo kay kuya. Kuya, ikaw, butante ka na? Ay, di ba po? Ay, hindi pa. Si tatay naman. Sir, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si ma'am muna. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Eto, ma'am, sa baba. Si Kiko po. Bakit, ma'am, si Kiko? Siya ang vice niya, no, ni Lenny. Okay po. Ikaw, sir. Meron na? Pares po, agong po yan. Okay. Si Lenny din sa inyo, sir. Yung vice niyo, sir. Ganun din. Ganon din. Si Kiko din. Bakit, sir, si Kiko? Straight. Para straight. Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe na lang po. Diyan niyo po panoorin. Salamat. Dito tayo kay ate. Ate, dito daw tayo. Salamat po. Tatay, survey lang sa YouTube po. Oh. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si Tata. Yung vice niyo po? Si Kuya, si Kiko. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Kasi dapat yung kailangan ng bayan. Okay. Ma'am, kayo po? Si Lenny din po. Yung vice niyo, ma'am? Si Kiko. Bakit po si Kiko? Kasi, parang sila yung tamang Tabang... Okay, ma'am. Salamat. Ma'am, ito sa YouTube. Subscribe po kayo. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Sir, ikaw, butante ka na? Hindi pa. Okay, salamat po. Dito tayo. Ito ba? Mga butante na itong mga kabay. Kasi ma'am, butante ka na? Hindi pa. Sir, ikaw, butante ka na? Naku, hindi pa. Sige, hi na lang kayo, sir. Dito muna tayo sila, sir. Sir, excuse me. Sir,
survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Ay, Lini po. Taga-Pulano kami. Okay po. Yung vice niyo, sir? Ayun ang mangyayari. Si Kiko. Bakit sir si Kiko? Ayun po, team ni Lini, yung may kasunada. Okay. Ikaw, sir? Presidente niyo? Siyempre si Lini. Igiling niya kaya ka. Lini. Si Lenny din. Yung vice niyo, sir? Sa akin si Doktor. Si Doc Willie Ong. Akin yan. Bakit po sir si Doc Willie Ong? Kasi parang nasasabayan. Ano kasi Doktor. Sa tingin niyo makakatulong siya ngayon. Okay, sir. Sir, ito, sa YouTube po, subscribe po kayo. Diyan niyo po panoorin. Okay. Salamat po. Hello, hello. Ito sila, ma'am. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Naku, nahiya si ma'am. Dito tayo kay sir. Sir, survey lang. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Si Lenny. Yung vice mo, sir? Si Kiko. Bakit sir si Kiko? Ayun. Lini kami. Ito, sir. Undecided ko si sir. Dito tayo kay ma'am. Oh, doon sila sa kabila. Dito tayo ulit. Kaya na lang sa palagay ni sir. Di ba kayo sila? Huwag na natin istorben. Sila kuya. Sila kuya, hindi pa rin sila butante. Dito meron tayo kila ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Mari po naglugay akong buhok ko. Okay na yan ma'am, maganda pa rin kayo. Presidente niyo ma'am. Ay, Lenny po. Yung vice niyo ma'am. Nasaan ako? Si Tito Soto ako. Ma'am, bakit si Tito? Siyempre po, bukod sa, siya, sa agong niya, siya, ito masyadong loyal. Siyempre, mas magiging loyal man ito. Okay ma'am, salamat ma'am sa YouTube po. Pa-subscribe po. Sino dyan? Sino dyan? Okay. Ate, kayo, butante na kayo? Ate, excuse me, butante ka na? Nakasama. Butante ka na? Yes po. Survey lang ate. Presidente mo ngayong darating na eleksyon. Si Lenny po. Okay, yung vice president po? Si Kiko. Si Kiko. Ma'am, bakit si Kiko? Wapo da. Wala lang ma'am, gusto niyo lang. Okay, ma'am, sa YouTube po. Sir, ikaw! Ay, bulatin mo. Sir! Ay. Okay, sir. Di ba? Ay, si mother. Ma'am kayo. Ayun po, baka kami taga dito. Ano pa? Ano naman ninyo? Siyempre, kami Sige, ma'am. Igalan natin ang decision ni ma'am. Dito na tayo. Dito. Dito tayo kila mother. Ayaw ni ma'am. Survey lang po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Para sa akin si Lenny Robert. Si Lenny po. Yung vice niyo po. Vice, siyempre Kiko. Bakit po si Kiko? Si Kiko kasi siya yung nagpa-unsad ng anti-gutom. And then hanggang ngayon, big percent siya ngayon ng mga tao. No, which is, nanasolbahan naman ng mga anti-monarchs dyan. Okay, salamat po. Ito po sa YouTube, pa-subscribe po dyan niyo po. Ma'am, kayo po. Kayo po, opinion niyo po. Presidente niyo po. Lene. Ma'am, yung vice niyo, ma'am. Si Kiko din. Sir, ikaw? Si Lenny din po. Yung vice niyo po? Si Kiko din. Bakit sir si Kiko? Lenny. Tandem ni Ma'am Lenny. Okay po, salamat. Sige ma'am, salamat po. Ay, ito pala po, sa YouTube. Pa-subscribe po. Kaya ate, bigyan mo. Meron. Okay. Dito tayo? Salamat po. Saan ba? May paikot pa ba dito? Meron dito ata ba? Halika, pag-ganun tayo. May mga baget. Bakit is hindi pa butante? Ay po. Oh. Ay, kayo kuya. Parang, di ba dapat umikot tayo Dito doon? tayo ikot. Eh, di ba parang mas maraming tao doon? Di pa ganun tayo. Ay, doon tayo, yung mga kabataan. Halika. Mga botante na ba kayo, mga kuya? Mga nagboboto na kayo? Hindi pa kayo botante. O sige, hi na lang kayo.
BBM. Ito yun si Kuya. O sir, survey lang. Sa YouTube, presidente mo ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny. Yung vice niyo, sir? Si Kiko. Bakit po si Kiko? Tapat. Tapat. Ma'am kayo? Presidente niyo po muna. Lenny. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am? Si Kiko. Bakit lang si Kiko? Serbisyong tapat. Okay po. Ito po sa YouTube po. Subscribe na lang po. Diyan niyo po panoorin. O sige na. Kaway-kaway kayo. Dito tayo, pagkano tayo. Pagkano tayo dun, oh. Okay. Excuse me, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si BBM, si ma'am. Ma'am, yung vice niyo. Sarah. Ma'am, bakit po si Sarah? Ayun ang gusto ko eh. Yan, kababayan ko yan eh. Okay po, salamat. Sir, kayo po, presidente niyo po. Kaya pa akong na... Undecided po. Sir, kayo. Si Lenny, si Sir. Yung vice niyo, Kasi sir. is to believe. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Yun ang gusto niya. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe na lang po. Diyan niyo po panoorin, sir. Salamat po. Salamat po. Wala, malayo-layo lalakarin natin. Hindi, kakanan ka na dyan. Oo. Tara, takbo tayo. Hindi, wala ako dyan. Oh, ito, ma. Sila kuya. Okay, sige, ito sila kuya. Sige, sabi ko sa'yo, takbo tayo, sir. Presidente niyo po. Lenny. Si sir muna. Kayo, sir. Lenny. Sir, yung vice niyo po. Kiko. Bakit si Kiko, sir? Bakit po si Kiko? Lenny, Kiko. Tandem sila. Okay, salamat po, sir. Sa YouTube yan. Diyan niyo po panoorin. Okay, thank Sir, you. kayo, wala pa? Lenny. Oh, Lenny si sir. Yung vice niyo po? Bakit po si Kiko? Tandem din. Okay, sir, ito po sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Truck na, may truck na. May truck na? Sige po. Shoutout na lang po. Hello na lang po, sir. Ma'am, ito sa YouTube. Panoorin niyo po. Bukas po yan. May truck na po pala paraan. Sige po. Salamat po. Ito po, ito po. Ito po. Huminto sila para lang. Oh. Huminto. Huminto sila ma'am para sana tanongin. Eh kaso lang may truck. Kailangan ako mabante. Kaya nga. Dito na tayo. Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Kaya may pinapalipad yata si kuya na samba. Wala. Bongbong ako. BBM si sir. Sir, yung vice niyo po. Sarah. Bakit po si Sarah? Mas kilala ko na si Sarah na ano eh. Na mas magaling mamuno eh. Kasi Okay po. Sir, ito po sa YouTube. Panoorin niyo po. Subscribe kayo, sir, ha. Salamat po. Dito na tayo. Kaya wala na akong ilaw. Kaya mag-ilaw. Si nanay. Ma'am, excuse me. Survey lang kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, yun daw. Hindi ako ate. Ayaw ni ma'am. No comment si ma'am. Okay ma'am, salamat po. Salamat si sir. Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino po presidente niyo? Lenny Robredo. Si Lenny, si sir. Sir, yung vice niyo po? Vice President. Kiko Pengin na. Sir, bakit po si Kiko? Bicolano yan eh. Okay, salamat po. Sir, ito, dyan niyo po panoorin sa YouTube. Salamat po. Okay na ba itong sound? Ito si sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Sino pong presidente niyo, sir? Kung meron na. Wala pa. Undecided pa si sir. Vice President niyo, sir? Wala pa din. Okay, sir, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Dun. Dito tayo kila, sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny. Yung vice niyo, sir? Kiko.
Si Kiko Pangilinan. Bakit po si Kiko? Pero di magtatalo sa Senado. Okay po. Sir, ikaw? Bongbong. BBM si Sir. Bongbong. Sir, yung Vice President nyo po? Si Rini. Oo. Sa baba, Sir. Si Sara. Okay. Sir, bakit si Sarah? Solid. Solid si Sir. Okay po. Sir, ito sa YouTube, pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin. Bukas yan, sir. Panoorin niyo po. Salamat Thank po. you. Thank you. Dito ka lahat, Dito tayo kila ate muna. Ma'am, excuse me. Dito tayo sa harap. Ma'am, butante ka na? Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Si Kiko. Ay, hindi pa. Wala pa kayo. Okay po. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny din. Si ma'am, yung vice. Wala pa din. Undecided. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin. Sir, kayo po. Sino po? Si Robredo, si Sir. Yung vice niyo, Sir. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Kaiwanan kaya ma'am ni hindi madam. Okay po. Sir, ito sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Alis na yata siya. Alis na sila. Pasensya na po. Sira tayo. Ito si Sir. Sir. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Presidente, Opo. mayos pa itong napipili. Undecided po si Sir. Yung vice ni Sir. Mais, pareha. Ganun din. Nawa, hanggang local, mapamangkang napipili mo. Okay, ikaw Sir. Presidente po. Undecided pa? Undecided pa. Si Sir na. Sir, ikaw. Robredo kami. Lenny, si Sir yung vice. Straight. Si Kiko. Straight kami. Ikaw Sir. Presidente muna. Lini kami. Yung vice niyo po. Straight. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Hindi yung mana nakakabit sa iya. Okay po. Yung sticker ma. Sir, ito sa YouTube Bukas yan, panoorin niyo po, sir, bukas. Panoorin niyo po. Okay po. Yan po namin upload yung video. Kaya na. Salamat po. Bukas sa kabila. Kabila. Sir, mga butante na kayo? Hindi pa. Ito si ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi pa po nakaka-decide. Undecided pa si ma'am. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe po Salamat po. Ito si ma'am. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ma'am, kayo po muna. Marcos ako. BBM si ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Ang vice ko, si Sarah. Ma'am, bakit po si Sarah? Gusto ko siya. Okay, ma'am. Salamat Bilib ako po. sa kanya. Ano to? Sa YouTube, ma'am. Diyan niyo po panoorin. Pa-subscribe po. Bukas Ma'am, po yan, ma'am, mapapanood kayo, po. wala pa? Undecided YouTube? po. Apo. YouTuber po kami. Ma'am, ito po. Ma'am, shout out nyo na Oy, lang. BBM ka mo. Kisay ka. Ito Kisay si ka. ate. Kisay ka. Matos ka ba? Ate, ikaw. Sabi ka. Kisay ka. Presidente mo. Marcos. Marcos. Kisay ka. Ma'am, yung vice. Kisay vice ko. Sarah. Sarah. Pag-ibig ka naman nun. Si Sarah. Ma'am, bakit si Sarah? Ayaw niyang tumingin sa camera kasi pangit siya. Bakit kayo? Kisay ka. Marcos. BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice nyo. Sarah. Sarah kami. Ma'am, bakit si Sarah? Ang banong si Sarah. Para po. Tandem sila, gano'n. Okay, ma'am, salamat po. Ma'am, pa-subscribe pa. Ito po. Subscribe ka. Comment na lang din kay ma'am. Ito, ka-Charles TV. Salamat Ito. po. Ano to ma'am? Sige, kuya. Ay, na lang kami. Ay, bigyan mo sticker sila, kuya. Sino? Sila. Ito, kuya. Comment kayo, kuya. Subscribe, ha. Diyan na lang kayo mag-comment kung sino gusto nyo. Salamat po. Dito pa tayo. Doon ba doon? Babalik tayo doon. Babalik tayo doon. Dito tayo. Oo. Ay, wala na yata dyan. Wala na. So, Pag ganun tayo, pag ganun, pag ganun. Medyo malayo. Ito si Hindi, na may Mother. daan dyan, oh. Ma'am, survey lang po kami. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon.
Ay, naipaal ko kaya. Ay, undecided pa si ma'am. Undecided ako. Salamat po. Ito po, dito na po panoorin. Sa YouTube po yan. Ay, yun. Nagdadalan Opo. nga din ko kayo. Tatay, kayo po. Hello. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano may bayad yan? Mayop, sa YouTube lang po. Oo. Nagdalan ka. Apo. Sige. Sino po? Eh, Ito po sa taas ang presidente. ang presidente yan sa taas. Oo, yan. Si Lenny. Yung vice niyo po, Oo, yan si Kiko. Bakit tatay si Kiko? Ha? Bakit po si Kiko? Ano? Bakit po si Kiko? Ay, mabait. Saka magaling. Okay po. Sir, kayo po. Siyempre, Bicolano kami. Siyempre, presidente Si namin, Bicolano. Lenny. Yung vice niyo, sir? Si, ano na lang, Kiko na lang, pagiging lang. Si Kiko. Sir, bakit si Kiko? Si, matanda na sa politika yun eh. Oh, Marunong marunong na sa politika po. Marunong na. Sir, ito po. Pa-subscribe po sa YouTube. Tatay, ito. Salamat po. Ate, excuse me. Botante ka na? Ma'am, subscribe pa. Survey lang po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice niyo? Kiko. Bakit po si Kiko? Kasi po tiwala po ako kay Ma'am Lenny. Ah. Kay Maki o Maki. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube, pa-subscribe po. Comment kayo, ma'am. Comment na lang po kayo. Thank you. Salamat po. Ito naman tayo. Sir, botante ka na? Ikaw, kuya, botante na? Ito, sir, survey lang sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Si Pacquiao. Yung vice niyo po? Sa baba? Si Soto. Bakit po si Soto? Gusto nyo? Sir, sa YouTube yan. Pa-subscribe po. Yan si Kuya sa kabila. Yan sa kabila. Ito naman sila, ma'am. Ay, ito pala kasama. Si Sir muna. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. si Lenny, Si Lenny, si Sir. Yung vice nyo po? si Kiko. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Ano ka siya? Mabuot. Okay, salamat po. Ma'am, kayo po. Maganda yung plaka po. Presidente po muna tayo. Si Lenny, si ma'am. Yung vice nyo po? Kiko. Si Kiko. Bakit po ulit si Kiko? Kasi maganda yung mga plano niya, yung mga ano niya, yung mga plataforma na gusto niyang Mangyari sa Pilipinas. Okay, ma'am. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po. Sir, ito. Salamat po. Ma'am, salamat. May daan ba dyan? Ay, parang... May daan diyan, kuya? Ay, doon tayo. Hindi ba dapat dito may maraming tao? Hindi, baka magka... O dito tayo. Sa akin ha. Sino yun? O sino yun, sir? Sino yan? Ikaw, sir? Lenny, siyempre. Si Lenny. Yung vice mo, sir? Sa vice pa, wala pa ako eh. Undecided pa. Ikaw, sir? Undecided pa kayo, sir? Ay. Sir, ito sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Pa-subscribe po. Salamat. Ako. Wala naman dito, ano? Madilim na yan ako. Tapos kaliwa ka. Hindi, kakaliwa tayo dyan. Ito muna sila, sir. Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Presidente. Sir, kayo, si Sir, si Lenny. Yung vice niyo po. Si Lenny. Isa ng vice yan. Ito po sa baba ang Vice President. Kiko na lang. Si Kiko. Sir, bakit si Kiko? Gusto nyo lang. Gusto ko lang. Sir, kayo po. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny din po. Naman ibang Bicolano ng kandidato nga para presidente. Okay po. Yung vice nyo po.
Dahil akong bay. Wala pa po kayo sa Vice. Sir, ito po sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Opo, salamat po. Ano ko balik ko, ano na yan. Sir, ganito sir ha. Diretso. Dito oh. Kaliwa ka na. Ito sila ma'am. Ay, survey lang po kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ito po sa taas. Wala pa ma'am? Si Robredo po, si Lenny, si Marcos, si Lenny. Yung vice niya ma'am, sa baba po, si Pangilinan, si Duterte, si Ong, Atienza, at saka si Soto. Si Pangilinan. Si Kiko, si ma'am. Okay ma'am, salamat po. Ito ma'am sa YouTube po. Ito naman si ma'am. Ma'am, excuse me. Ito, ma'am, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Yung vice niyo ma'am. Sa baba po. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Yan, si kaya. Siya ang katandim ni Lenny. Okay ma'am, salamat. Salamat po ma'am sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Ito si ma'am. Ma'am, excuse me. Sa YouTube, Sa YouTube po. yan, bukas niya mapapanood niya ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Yung vice niyo ma'am. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Basta si Kiko. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Pa-subscribe ma'am. Salamat po. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny. Yung vice niyo po. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Okay. Ma'am, kayo. Presidente niyo po ngayon darating. Sir, sa YouTube, pa-subscribe po. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Si Tito Soto. Ma'am, bakit po si Soto? Gusto niyo lang. Okay, ma'am. Sa YouTube po, pa-subscribe po. Comment kayo, ma'am, para Comment bukas na lang po yan, kayo. Retire si mother. Ma'am, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny, alam mo, maghanap kami sa Okay. Ma'am, yung vice niyo po. Same. Basta grupo ni Lenny. Si Kiko. Bakit po si Kiko, ma'am? Yung papabon. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po. Dito niyo po panoorin. Salamat po. Sir, ikaw? Wala akong piso ma'am. Pasubscribe kayo. Presidente mo. Ayaw, sige na panood yun. Wala pa. Okay. Sir, ikaw? BBM si sir. Yung vice niyo, sir? Sir, yung vice? Walang vice. Wala pa. Sir, ito sa YouTube. Dito niyo po panoorin. Salamat po. Babaeng Bicolanong mananalo. Ma'am, doon tayo. Dito po. Ito, si Ganun lang ma'am. po. Ma'am, Support lang po kayo. tayo. Lenny. Si Lenny. Yung vice niyo, ma'am? Wala pa. Decided pa si Panoorin niyo ma'am. po para makita niyo po Ma'am, yung ginagawa namin. Wala pa akong vice. Salamat po. Pati yung caravan pa. Oh, wala na. Di ba galing na tayo doon? Ito may music si sir. Ito tayo si sir. May music si sir eh. Okay na ba? Ito na lang si sir. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Hindi naman nga, daw magambong. Ha? Daw maghambog? Nasa sa inyo po yan. Nasa sa inyo po yan. Opinion niyo po. Yeah. Kahit po sino dyan, basta gusto niyo. Yeah. Sino po? Pacquiao. Ay, mamaga. Sino, sir? Ano siyang presidente? Ito po. Gabus yan. Opo. Ito po, Vice President.
Anong hakot mo? Sino pong presidente nyo? Presidente. Sila mga Kilini. Kileni. Yung vice nyo, sir? Ano ba yan? Sa baba. Si Pangilinan, si Duterte, si Ong, si Atienza, si Soto. Lang, Kiko. Bakit sir si Kiko? Yan ta, marag man ba yan? Okay po. Mami, kabutante ka na? Ano ni? Sa YouTube yan. Ano rin niyo po kayo bukas yan? yan. Papanood niyo po yung bukas. Oras? Abangan nyo na lang po. ma'am. Ma'am kayo, butante na? Hindi na, ma'am. Ma'am, sino po? Kaso hindi pa naman. First time nyo pong boboto. O ma'am, sino presidente nyo po? Robredo kami, ma'am. Si Robredo. Ma'am, yung vice nyo po? Si Kiko po. Ma'am, bakit po si Kiko? Kasi they are the leaders po. Okay po. Sinailing ko po. Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe po. Salamat. Sir, may lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano po si Lenny, Si Lenny, si Sir. Yung vice niyo, Sir? si Willie Ong. Si Doc Willie. Sir, bakit po si Doc Willie? Sa niya, sa mga platform niya for health. Okay. Hello! Sir, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po. Salamat po. Ito si Mother. Mother kayo. Presidente niyo po. Pinky, Lenny Robredo. Si Lenny, si Ma'am, yung vice niyo po. Kiko. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Kiko? Para tandem yung vice and president. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po. Sige naman, pakita mo tayo yung President po, Lenny. Si Lenny din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Si Kiko na lang, solido Si- na. Bakit ma'am si Kiko? Para solido na. Para tandem sila. Ma'am, ito po sa YouTube. Yes Pa-subscribe. Salamat Sige po. Ma'am, kayo butante na? Ito, butante to. Si ma'am. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po. Si Lenny po. Si Lenny po tayo. Si Lenny, ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Si Kiko po. Si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Tandem lang po yan, ma'am. Okay. Sir, kayo po. Ma'am, sa YouTube yan. Pa-subscribe po. Sa YouTube? Apo. Sir, kayo. Oh, pwede ba pumasok, sir? Okay, tayo. Pasok daw tayo, sir. Pasok pa, sir. Oh, sir, ito po. Presidente niyo po ngayon darating na Si eleksyon. Ninang. Si Ninang Lenny. Oo. Yung vice niyo po. Si Kiko. Si Kiko din si sir. Bakit sir si Kiko? Para tandem na. Okay, sir. Salamat po. Ito, sir. Thank sa you po. YouTube po. Thank you po. Panoorin niyo po bukas po. Thank you po. Ano oras? Abang na lang po, ma'am. Abang na lang po. Salamat po. Ma'am, salamat. Sir, Thank salamat you po. Eto tayo kila sir. Hello po. Good afternoon. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ma'am, kayo po muna. Lenny. Si ma'am, si Lenny. Yung vice niyo, ma'am. Kiko. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Kala ka. Tambal lang yan. Gusto niyo lang, ma'am. Okay. Sir, kayo? Alini, Si Lenny din si sir. Sir, yung vice niyo po. Toto, Si Tito Soto. Sir, bakit po si Tito Soto? siya lang ang gusto. Okay, dahil gusto niyo. Kayo, ma'am, wala pong presidente? Decided. Sir, ito po sa YouTube. Dito niyo po panoorin. Pa-subscribe na lang, ma'am. Kachols TV po, sir. Kachols. Ma'am. Abangan niyo po bukas. Bukas po, ma'am. Abangan na lang po. Salamat po. Ano pa gusto tayo dito? Sige, tapusin mo na. Hanggang bumalik tayo sa simbahan. Andito sila, ma'am. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po. Okay. Ma'am, kayo po muna. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Decided pa si ma'am. Bigyan ko si ma'am speaker. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe. Yan niyo po panoorin. Salamat po. Wala po kayo si ma'am. Sa inyo, ma'am. Sino po? Presidente niyo po. Lenny. Lenny, walang iba. Wala naman ako. Hindi. Baka po iba naman ang nasa isip ni ma'am. Bakit pa? Si Lenny din. Okay po. Yung vice niyo, ma'am. Ay, tayo po na talagang maraman. Sa YouTube lang po yan, ma'am, para mapanood nyo. Nasa sa inyo naman po yan. Opinion lang niyo. Opinion niyo naman, ma'am. Hindi naman, ma'am. Tayo lang Mapapanood ka ng mga makakapanood nito, ma'am. Masabi Mga kapitbahay lang natin. Ako people talaga. Ma'am, Ay, vice. kumusta talaga, Lenny? Si Lenny. Wala pa kayong vice, ma'am? Meron.
Siyempre, meron. O sino, ma'am? Kiko. Nag-iisipan pa. Ma'am, sino? Hindi naman ang bulgara na ito ang bagay-bayis. 12. Hindi tuloy si Sabi mo na. Oh, sabi ko na, hindi pa alam ni ma'am eh. Ma'am, sa YouTube yan. Salamat po. Bukas po yan, panoorin niyo po. Tatay kayo po. Presidente po muna. Ay, Bicolano ako. Si Lenny. Yung vice nyo po. Wala pa. Undecided pa si sir. Okay, sir, ito po sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Salamat po. Ma'am, ikaw! Ay, proud to be Lenny. Proud to be Lenny si ma'am. Ma'am, yung guys nyo. Ay, siyempre si Kiko. Si Kiko si ma'am. Bakit po si Kiko? Ayun na yan. Yan ang gusto ko. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube pa subscribe po. Salamat po. Sir, tapos ka na, di ba? Yun na po. Sabi ko, salamat po. Ano, kat na tayo dito? Makata tayo, dito ka na tumayo. Okay, dito tayo bilang lang tayo. Para makita sila. O guys, cut na kami dito. So, eto na yung survey namin dito sa Kanaman. Si Ma'am Lenny muna ha. 5, 10, 15, 20. Sabi ko nga po, uulitin ko yung bilang. Okay, kay Lenny na po tayo. Kay Lenny po may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. May 65 po si Lenny. Si BBM po may 7. Tapos po isa kay Pacquiao. Sa vice naman po kay Kiko may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 51 naman po si Kiko. Si Sara po may 6. Si Doc Willie po may 3. Tapos may 4 po kay Tito Sen. So guys, ito po yung yung boto na nakuha namin dito sa Kanaman, sa kalye survey namin dito sa Kanaman. Salamat po. At yun, matapos na nga mga ka-chos, at nandito nga kami sa Kanaman, nandito kami sa simbahan ng Kanaman. So yun mga ka-chos, nga sabi ko paulit-ulit, neutral lang tayo sa channel natin, no? Yun, ano pa sasabihin ko? Nawala ko yung sabi ko. Ayo, maraming salamat po sa lahat po ng mga abangers namin, sa lahat po ng subscribers namin, sa lahat po ng nanonood ng mga videos namin. Salamat po sa inyong lahat. Sobrang maraming salamat po. Thank you po talaga. Ayun, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na notification bell para updated pa rin kayo sa mga darating namin bago kalye survey na wala na ako. Sa mga kalye survey pa po na darating. Pagod. So yun, hindi na matagal lang, papaalam na po kami. May sasabihin ka ba? Wala na. Shoutout ka pa? Wala na rin. Shoutout na po kami na lahat. O yung mga sinoutout namin ito ng mga YouTubers na nanonood sa amin, mga sumusupport sa amin. Thank you po talaga. Huwag kayong magsawa sa amin mga nanood mga choice ha. Nagawa pa rin kami. Pasensya kung natatagalan yung mga upload namin. So yun, hindi na natatagal. Papaalam na kami. Okay, hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Bye!